Alas 6:34 oras natin, dalawang binata po kapwa nasa edad 20 ang naaresto matapos mahulihan o mahuling nagnanakaw po ng mga grocery items sa isang kilalang grocery store sa bayan ng Rosales, Pangasinan. Batay sa paunang investigasyon, natuklasan na nagkaroon ng sabuatan ng dalawang sospek upang dayain ang transaksyon sa cashier. Isa sa kanila ang nagsilbing mamimili habang ang kasama naman ay nasa posisyon upang manipulahin ang pag-scan ng mga produkto. Lumabas sa resibo na 121.45 centavos lamang ang kabuuang halaga ng mga nabili, subalit ng suriin ng mga gwardiya ang aktwal na laman ng basket. Umaabot ito sa halagang 2,117.25 centavos. Dahil dito, agad nilang napansin ang anomalya at sinundan ng isa sa mga sospek hanggang sa ito'y lumabas ng tindahan. Kaagad siyang inaresto ng mga security guard habang inimbitahan naman ang kanyang kasabwat sa opisina ng grocery store para sa mas malalimang investigasyon. Sa interogasyon, parehong umami ng mga sospek na may sabwatan silang ginawa upang makalusot sa pagbabayad at makakuha ng mga grocery items na halos libre. Agad silang isinuko sa Rosales Police Station at nakatakdang sampa ng kasong qualified theft alinsunod sa revised penal code. Pinuri naman ng pamunuan ng grocery store ang pagiging alerto at maagap ng kanilang mga security guard na nagresulta sa pagkakahuli ng mga sospek. IFM News. IFM News. IFM News.